Sweet and sour tilapia. Mantika. Tapos ganyan lang kadami. Hindi pwedeng kumain sa labas. Which is, ginagawa namin ito. Lutong bahay talaga kami. Para budget. Yeah. Ganun. Ito, unahin ko yung luya. Kasi, para mas mabango. Luya muna. Yan. Naamoy mo na ito yung maamoy mo na yung ano yung luya. Bango na siya. Bumango na siya. Pasan mo ng konti ng apoy para mas tapos ako nilalagyan ko ng garlic kasi para mas malasa. Ito mga ingredients niya. Ito no, yung hinahalo ko lahat. Ayan. Halo-halo para sabay-sabay ang halo-halo. Kailangan may kamay para feel. Ayan lang kasimple. Ako nilalagyan ko ng red pepper tsaka green at yellow onions. Try natin siya mag-saute yung mga ating mga sahog-sahog bago ilagay yung ating ketchup. Ketchup lang siya. Banana ketchup. Kasi yung aming din alam yung okay na yung halo na yung ketchup. Ayan. Yun ang ating salt and sour. Yan, perfect yung lasa na siya. Kasi po, pag banana ketchup, ang ihalo nyo dyan. Basta templado na rin yung tilapia. Kasi, titiplahan nyo na rin asin. O kung black pepper, garlic powder, bago nyo pertuhin para malasa na siya bago nyo ihalo dito. Yan. Pag nakita nyo nang kumukulo siya, yan, kumukulo na, diba? Pwede pa ng konti. Tsaka na nyo na ilagay yung ano nyo, isda. Siguraduhin nyo ng isda. Lutong-luto na siya. Lahat. Bago nyo magluto ng sauce. Kung naluto na yung sauce, ilagay nyo lang lahat dyan. Sabay-sabay nyo na lang. Kasi na yung apoy habang nyo isusok yung isda.
Kasi para lahat yan. Para kumukulo pa rin ng konti habang nilalagay nyo yung isda. Ganyan natin gawin. Ayan, diba? Ganda tingnan. Tapos ihalo-halo lang yun lang. Kumari lang. I-ganon nyo. Para ma tapos pakuluan nyo lang ng sandali para magkaroon ng lasa naman yung ating isda na sweet and sour na ika nga. Kasi habang siyang kumukulo, nagbe-blend na yung lasa niya doon sa isda. Yan, diba? Ganda na siya, oh. Just make sure na lahat ng isda nagkaroon ng sauce. So, habang kumukulo siya, ano na. Ayan siya. At next, kung nakikita sa inyo na ating another recipe for dinner. Kasi I love gulay. Sinong gusto ng gulay? Isasalad naman ako ng yan, kunin nyo na itong pantayin. Pantayin nyo na siya dito. Tapos naman ito naman ang gagawin ko. Yung aking salad na talbos ng kamote. So, sweet potato tops daw. Yun ba yung tama ba yun? Ganyan siya. Tapos, ito yung suka. Lalagay ko na ng kunting suka. Yan, suka. Ay, kunti lang ba yun? Parang mukhang marami ata yun. But anyway, I love suka. So, kung habang nilalagay nyo ng saan ba yung Jessie? Jessie, huh? Can you hand me the black pepper over there? That one? Yes. And then salt. Yeah, konting salt. Ganyan na siya. Simple lang yung aking. Yan, ganyan lang siya. Oh. Sabi nila, lagyan daw ng asukal para hindi masyadong maasim. Gusto ko rin ganyan. Lagyan ng nakikita nyo. Tapos ito yung isinasahog ko dyan. Kita nyo. Yellow onions. Of course, hindi mawala yung loya. Sorry. Naputol. Tapos ito naman siya. Habang kayo titimplahan nyo, diba? Ihalo-halo niyo siya. Halo-halo mo time. Hindi ko sa ata siguro iuubos yung depende kasi sa rami din yung salad niya. Kaya siya